Yan, good day sa inyo mga kapatid. Ngayon may imi-meet up tayo na isang PBE legend o tinatawag na Gentle Giant dito sa isang kilalang mall dito sa Cebu. Salamat tayo na pinaunlakan natin. Pinaunlakan yung invitation natin. So papasok tayo sa loob, andun siya naghihintay ngayon. Araw sa atin mga kapatid. Ngayon isang malaking opportunity o karangalan na ma-interview natin ang ating isang PBE legend o tinatawag na Gentle Giant or nag-iisang higante ng PBE. Walang iba kundi ang isang Bunel Balingid. Hello, magandang hapon o mayong hapon. Magandang hapon sa mga taga Luzon, mayroong hapon sa mga pista. Niya kita karon sa Juan, Bisaya lang ta kay actually nami sa Cebu. Lumad man gyud nga Bisaya pud si Bunel Balingid. O siya na mo saysay kung sa iyang kaagi, labi na sa iyang hometown o sa angkod karon. So, idol, ikaw na. Okay, para sa mga viewers, labi na sa mga millennials, na mga patapon nga wala maka-apas sa dihang nagluwa pata sa PBE. Akong ipahibalo doon sa pagsugod, from Mindanao to Cebu, then Manila, then back to Cebu. Ang akong kagikan, ang akong great-grandparents, mga katiguangan from City Hall. Tapos nag-migrate ang akong lulo sa mother side, sa Mindanao, muna natawo ko sa Lanao del Norte, kapatagan Lanao del Norte, then nagdako ko sa Lanao del Sur, mapping Malabang Lanao del Sur. Pagkatapos, sugod nagduwa, at basketball sa eskwelahan, nahimot ang varsity sa MIT, Misamis Institute of Technology sa Misamis City. Then, naisila ko Medina. Then, ipalhin ko sa Misamis University, nahimot ang varsity set. Then, after that, naabot ko Cebu. Niduwa ta sa University of Visayas. Then, mga 1 year and a half, gikuha ko sa national team. Then, ang commercial na ko dito, Magnolia team. Sa PBL, Philippine Basketball League. So, then 1992, nagpa-draft ta sa professional basketball association. Kanang masakit sa una ninyo ni Juan ni AG o ni Marno una ka no? Una ko nag-professional pero sa amateur nag-abot ni. Sa amateur mga hit mo siguro ka mga sa PBE una ko nagpa-draft. mo no? Pero sa amateur, nag-abot may, marang kontra pa siguro may, pero mga last na pa siya, magpa-draft na po ito, sa na-abot sa amateur. Katong na time nga nahimo kong Philippine team, sila ato Ejipine, si Marlo Aquino, nasa Biyot, junior sila. Sa Magnolia niyo, pila pa katuig ka sa Magnolia? Magnolia, dali lang ko Magnolia na mga 2 years. 2 years ba to? 2 years na ko Magnolia. Pero diin man ka nagdugay ka dito na ako sa isang team. Paspas ang ako ang sa amateur. Paspas kaya akong pagsaka sa pro. Sa amateur na duwa pa ko o Burger City
Three months. Then, magpamilya ko. Eh, sa kung time, nagkakaso man to ang amateur kay sunod ako. Ako yung nabigman ako sa amateur. So, kailog sila ito. Siyempre, isa to'y muhatag na to o mayong komportable ta sa offer. Ito isa. Mo ito nagubot. So, nakauna ang sa ka-team. Mases Manila na ang history nga kapag nagkasuhay ang mga team, tugod na ako. Oo mo. Oh, no, kuan sa niya. Ako pamantay sa pagkabot. Oh, super. Wala pa eh. Wala pa eh. Di pa Wala pa yung mga import ko, may mga bilang. Dili pa. Wala pa. Daghan na kayong daghan na dagko. yung mga... Daghan ang dagko. Di ba before katong kuan, hindi magangatin nga na awardan, di ba? Na-awardan magkakatong most improved Player of the Year. Sunkist ko. Sankis o Sankis. RFM franchise. Pag-mobile unang team na ito sa All right. 1992. Eh, nibalhin ko nibalhin ko league itong Metro Basketball. NBA? NBA. Oo. Basketball. Asa to nga natin? Sa Nuwa Lights. Asa sa Nuwan Nights, you know? Kamo ni kuan kita Kami ni Kuan, kami ni ang akong batch at akong teammate at si Jerome Hercito, Calagio, Kalagyo. si Rafi Ribis, Calagio. Oh, to na sa kuan ang siguro nato sa Pilipinas sa kuan no sa kuan gyapon. Tapos ibalik ko PBA, after parang nag-shaking naman itong ibalik ko sa PBA. Tanduay, then Pure Foods, then yung lang. So, tagtaod sa day ang ginawa ko ano, alang sa mga pamakuan kung mag-search mo sa history itawag siya o tinatawag siya na Mount Balingit, di ba? Mount Balingit dahil sa sobrang tangkad niya, di lang sa tangkad, sa laki. At na-awardan pa siya ng ano na the most improved player of the year. At the same time, kilala siya sa pangalan na Jintol Giant. Yan ang tawag sa kanya. At proud to say na ano, Bisaya din. Actually, dito na siya stay for good dito na sa Cebu City sa kasalukuyan. Saka hindi lang sa larangan ng basketball, aktibo din to sa ano si Sir Balingit o Idol Balingit sa ano sa mga humanitarian, lalo na sa mga volunteers na mga ano gawain. Actually, dati nakasama kami sa ano sa every January 1 every year. May pinuntahan kaming bundok na mag-ano kami doon, food procession kay Mama Mary doon sa may bandang Marili. Oo. Naalala ko kung napunta tayo. Oo, Bagyo yun, Bagyo, last. Kaya lang nahirapan kami kung sinong tatapat kay Bunil na mag-alsa ng ano tawag dito, ng kay Mama Mary dahil medyo mataas. Kami puro maliliit. Pero sana mabalik yung punta namin doon sa bundok. Parang panata na rin namin. So, yun lang ang mano natin ngayon, Idol. At maraming salamat sa paunlak mo at saka sana may mga pa tayo, mga humanitarian. Watch out nyo rin yung may darating na product si Idol na talagang makakatulong sa atin lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. Pero lalo na sa health. Pero ito ay herbal at saka higit sa lahat ito ay affordable. Walang problema at saka malalaman nyo rin sa bandang soon. At saka makakatulong sa atin lalo na sa kalusugan natin. Di ba, Idol? Ikaw na mag lang yung stick kunting alam niyo naman sa panahon ngayon lalo na sa pandemic nakaharap tayo yun sa pagsubok hindi lang buong Pilipinas, buong mundo. Itong tinatawag natin na COVID-19. So marami pong mga apektuhan. Wala pa namang gamot na natuklasan para dyan. Tama. Pero maraming nagkaroon ng COVID. Pero bakit sila na gumaling? Dahil isa lang paniniwala natin.
hindi lang tayo, maraming naniniwala na para tayo hindi matamaan ng anong klase, lahat na klaseng mga virus o bacteria o hindi malakasin natin ang ating resistensya, yung ating immune system. Pag malakas yung ating immune system, hindi tayo basta-basta matablan Ang sakit. ng sakit, kahit anumang sakit. Yan ang mahalaga doon. Importante, malakas ang ating immune system. Ano yung makakatulong doon? Of course, kasama na doon yung mga tanim na talagang natural. Hindi inimbento. Natawag natin yung mga herbal. Organic, gano'n. Organic. Ito yun yung number one, katulad ng malunggay o moringa. Actually, yan lang yung nilalaban natin sa mga sakit na pwedeng lumapo anytime. Yung lagi tayong uminom ng herbal. Yun lang sana at soon makikita natin sa mga darating na araw. At saka maraming salamat tayo doon sa paunlak mo at isang karangalan na ma-interview ka sa ating channel. At saka maraming salamat sa lahat at saka magandang araw. Salamat mga kapatid. God bless. Ingat kayo palagi. Salamat.